Mini vlog for today's video with the gang at mag-unbox po tayo na nabili natin sa Lazada. Obvious naman po na si Boy Lado ang cameraman at nambuisit pa nga. Kaya ma-play. Ano ko yan? May dumating pa na tubig! Hey, bro! Big! Lasang ulan! Salamat! Unwanted na! Mag-unbox lang po tayo ng gamit natin sa pagluluto. Nakita natin sa Lazada mura. Siyempre, kailangan natin mag-invest. Kasi tawa yung power. Padila-dila pa yung camera mo. Ganda sinabi. Ang lakas mo, boy. Paano magiging professional yan? Ganon. Dapat pinaaral ko sa YouTube yun. Yun, Montage, montage! Montage. Paano? Ganun ng mga vlogger yan. Oo nga, bakit? Wala naman ako sinabi mo masama ah. Montage yun. Pillar. Ang shape. Tapos may gumaya, no? May tubo-tubo yung ganito. So, ito, guys, self-defense. Pang self-defense to para pag, Nga. Ang yung quality check natin dyan. Then, ito. Ito. Okay, so. Uy! Ay. Ano ba? Nakakatuwa talaga pag may bago kang gamit, lalong mura mo lang nakuha at quality yung nabili mong item. Para kaming mga bata na may bagong laruan, maganda naman talaga kasi yung nabili namin, sulit na sulit. Patnubay ng magulang ang kailangan, baka masugatan. Sige na, tapos na ang unboxing. Puro kay katrataduhan na. So, yan yung quality natin. Mag-unboxing, Dad! Okay na, for today's video. Wow, pakita.